Hi, good evening po sa iyong lahat. This is Nelson again, Nelson Subrio Vlog. So, ngayon ay off ko na naman. Kailangan natin mamili ng pagkain, guys. So, lulutuin natin ngayong gabi at saka para may ulam na rin tayo sa umaga, guys. Tara, guys, samahan niyo ako. So, ayan, guys. Ito yung labas namin. Maraming tao na siya, guys. Kasi ano na, gabi dito pero maliwanag pa rin, guys. So ito yung lugar namin, oh. Yan, marami mga delivery driver nag-aantay ng mga order sa restaurant. Kasi itong lugar namin, guys, ngayon ano na siya, maraming mga restaurant na, guys. So yan, ito yung lugar namin. Yan yung lugar namin, guys. So punta tayo ng supermarket, guys. Maghanap-hanap tayo kung anong pwedeng bilhin natin. Isda ba, gulay ba o manok. Importante makapag stock tayo ng ulam sa rep para sa sunod na araw may maluluto na tayo at hindi na rin tayo paalis-alis kasi mainit din dito sa labas, guys. Kahit gabi na, mainit pa rin. So kailangan natin mag-ipon ng mga ulam at may lagay sa rep, guys, habang yung rep ay wala pang laman din. Ayan, guys, oh, nandito tayo sa malapit sa may stoplight, guys. Mayroon ding malaking mosque dito, oh. Yan yung simbahan nila dito pag dito sa lugar namin. Pagka Friday, napakadaming tao, kaya kahit anong araw, guys, pag oras ng samba nila, napakaraming tao dito, guys. So ngayon tatawid na tayo, guys, papunta tayong Bonanza. Ayan, guys, ito yung view ng mosque nila, oh. Tingnan mo, napakalaki yan, oh. Dito rin sa kabila may magandang building din. Ayan, oh. Yan yun. Ito yung lugar namin dito sa Sharjah, guys. So lakad-lakad tayo saglit. Ayan, guys, nakatawid na tayo ng stoplight. Malapit na rin tayo sa supermarket at makakabili na rin tayo ng mauulam, guys. Mapipili nating lutuin. So ito yung lugar namin, oh. Alas 7:15 na ng gabi. Pero tingnan mo yung liwanag, guys. Napaka liwanag pa, oh. Yan, oh. Yan, diba? Pero ayos lang ngayon, guys, naglakad-lakad tayo kasi medyo mahangin siya kahit may init, may hangin pa rin kahit papano. Okay lang siya. Yan, oh. Lawak ng lugar na to. Yan. So, hello, guys. Kararating lang natin. Grabe yung pawis, guys. Naglakad lang kasi tayo, eh. So bumili tayo ng manok at saka tubig na rin at saka carrots at saka patatas para mag-adobo tayo ng manok. Yung isang buong manok na nabili natin, hahatiin natin para sa sunod na araw yung kalahati pwede nating sabawin o lagyan ng repolyo. So ngayon tipid-tipid muna tayo kasi malayo pa yung sahod, guys. Kailangan natin magtipid din. So papakita ko sa inyo yung mga nabili ko, guys. So ayan, guys, yan yung nabili natin. Isang buong pirasong manok at saka 2 pirasong karot at saka isang patata. At bumili na rin tayo ng 6 na pirasong tubig. Isang seat yan siya, guys. So ang gagawin po natin sa manok ngayon ay palalambutin natin at adubuhin natin siya. Hatiin natin yung kalahati pang kinabukasan sa susunod na off na naman. At yung adobo natin, lagyan natin ng patata at saka karot para medyo dumami din siya, guys. So yan, guys, nahiwa na rin natin ng manok. Hinati na natin. So yan na yung kumpletong ricados natin sa ngayon sa pag-adobo. Kaso nakalimutan ko yung capsicum, pero okay lang yan kahit papano.
may nadagdag tayong mga vegetables guys. So ngayon, ang gagawin natin ay gigisahin muna natin yung manok at pati rin yung patata at saka yung carrot para pag ihalo na natin siya, madali na lang siyang lumambot guys. So ngayon guys, una kong gagawin ay palalambutin ko muna tong carrot at saka patata guys. Yan, ito pag medyo luto na siya, kunin na natin, ilipat natin sa plato. Ginawa natin para pag nakalo natin sa manok, madali na lang siyang luto. Baga malambot na siya guys. So ngayon, gigisa na natin yung bawang. Nagsaing na rin ako guys para sabay silang maluto. Pagkatapos, kakain na lang tayo. Sabay pagkatapos natin kumain, pwede na. Kasi tapos na rin tayong naglaba eh. Kumbaga, tapos na lahat. Mag-ano na tayo, mag-YouTube or mag-Facebook or maglaro sa internet guys. Lagay ko na rin yung sibuyas guys. Pag medyo ano na siya, medyo brownish na siya, ilagay na rin natin ulit yung manok. So, yan guys, ilalagay ko na yung manok para madali siyang maluto. Gigisa natin kasama na sa bawang at saka sibuyas. Lagyan muna natin ng konting tuyo. Kasi adobo sa adobo sa pacham. Siguro alam niyo yung adobong pacham guys. Yan yung adobong walang perspective name. Kaya tinatawag na adobong pacham. Lagyan din natin siya ng suka. Konting suka lang para hindi gaano siya maasim. So, ang ginawa ko guys, tinakpan ko muna siya, antayin lumambot-lambot konti. Pagkatapos, ilagay na natin yung mga patata at titimplahan natin guys. Tingnan nyo, nagsaing na rin ako guys para pagkaluto nito, matik na sabay kakain na tayo guys. So, yan yung itsura niya guys. Yan yung pagka-adobo ko, simpleng adobo lang. Mamaya-maya guys, pag medyo malambot na siya,
ilalagay na natin yung patata at saka karot. At saka kunting minuto maluluto na rin siya. Tsaka yan na rin yung sinahing natin. Magkasabay to sila. Magkasabayang maluto. So pagkatapos, tapos na lahat, kakain na tayo guys. So ngayon guys, kasi malambot na siya, luto na siya. Ilalagay na lang natin yung patata at saka karot. Para ilang minuto na lang, pwede na nating kainin. Luto na talaga siya. Ayan. So, yan na yung itsura sa adobong pacham natin na may patata at saka karot. So, mga 5 minutes guys, luto na to. Pwede na nating hainin at mamaya-maya, pwede na rin tayong kumain guys. So, ayan na guys, luto na siya. Pinatay ko na rin yung apoy, luto na talaga yan. Yung kanin na lang yung aantayin natin guys. Pagkatapos, kakain na tayo. So guys, ito na po yung naluto natin. Yan, pati yung kanin luto na rin at saka yung ulam. So ngayon ay kakain na tayo ng hapunan guys. So sabay po tayong kakain guys. Kakainit. Gabi sa bahay namin dito eh. Wala kami ng wala kaming nanisa. Kaya makain kami dito na lang sa space ng gasol. Medyo maluwag naman siya kahit papano. Dito na lang kami kumakain din pag gabi. Pero pag tanghali guys, hindi natin kayang dito kumain dahil sa sobrang init. Kailangan talaga yung kumain sa kwarto. Yung niluto nating ulam, hanggang ano yan, mga bukas ng tanghali, mayroon pa yan. Ito yun. Baka bukas pa ng hapon din. So, sobrang bibig natin guys. Kailangan natin magtipid kasi pag hindi tayo magtitipid, walang isang buwan, goodbye na, ubos na yung allowance natin pangkain. So, back to normal na naman tayo. Normal, saldi na. O habang may pabili pa, bili tayo, may rip naman. Diyan natin i-stock. Para pwede natin unti-untiin yung isang manok. Ano, tawag nito, yung isang manok. Pwede natin hatiin. Saka pag naaraw, pwede natin lagyan natin ng gulay-gulay, ganun. So at least yung isang manok na tagal maubos. Sabay yung manok pa, lagyan pa natin ng carrots at saka patatas. Magkano gaganin siya. So talagang makatipid-tipid na tayo. Bukas, may mga tayo, may ulam. So,
natin. Tawag na sa pamilya. Because of what the Lord has done for us. Kailangan pag sa ibang lugar ka, kailangan marunong ka magluto. Kasi hindi pwede yung bili ka na ng bili sa restaurant. Surbol ako. Isang buwan pa lang. Wala nga ng pera. Kaya, kailangan pag pupunta ka ng ibang bansa, sa Pinas pa lang, alam mo na lahat. Para kung sakali, mga kasamahan mo, marami kang Pilipino, magambag-ambagan kayo, sabi, kung sino yung siya yung magluluto. So, lahat kayong Pilipino nakakatipid. Diba? Kaya wala kang alam, libre sa ng restaurant, ang pera mo ubos talaga. So, tapos na po akong kumain guys. So, sarap yung pagkaluto natin. Adobong pacham, kasamang tipid. So, ngayon guys, sa lahat ng makapanood sa video na ito, sana po ay i-subscribe nyo at i-like nyo at i-notify at pakishare na rin sa aking mga video. At maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out po kay Jay, kay Trio, at kay Sir GM at mga kasamahan ko sa call center, kay Jaida, Alvin, Sheila, and Cleb, at yung mga iba pa. So maraming salamat po sa inyong lahat. Paki-support po sa aking channels guys. Thank you and God bless.